na tayo dito sa may Olongapo City. And we're going to Parañaque City, guys. Time check, guys, 5:30 in the afternoon. In 100 meters, turn right onto Fendler EXT. Take the next right onto Fendler EXT, then turn left onto Columban Road. Columban Road. Saan ba tayo? Hindi, tinitignan ko yung ano kung nasaan tayo. Ano ba ito? Ah, ito pala. Oh, dito na Take pala the tayo. next left onto Columban Road, then turn right onto Magsaysay Bridge. Ito. Kung saan yung ano? Yung zigzag. Olongapo City. Yeah. Sana dumaan pa ulit tayo. Oo nga. Ha? So guys, this is the SM City Olongapo downtown. Take the next right onto Magsaysay Bridge. Oh no. Right lang. Yan guys. Papasok tayo sa Subic? Papasok ulit tayo sa Subic? In 200 meters, turn left onto Rizal Highway. Oh, careful. Turn left onto Rizal Highway. Pwede na ba? Hindi pa. Hindi ko na stop. Usog. Usog ka. Andali lang. Stop. So guys, ganito po ang sitwasyon dito sa loob ng Subic. Diyan. Continue on Rizal Highway for 2 kilometers. Hindi pa dito. Oh, diretso lang tayo. Okay. Okay. That 1:1. Antayin, hindi, wala na. Antayin mo muna makalagpas yung una. Oo nga. Basta ganun. Wala na dito. Okay na dito. Doon lang. Sa may ano. Subic. Oo, dito tayo dumaan nung ano, gabi. Hindi. Usog pa doon yun. Ito, dito banda yun. Yung ano tayo? Oo, nagpasta doon yun.
street kung saan tayo lumabas nun. Ito. Oo. Manila, Diretso, Kalayaan, Airport. Kami yung punta yan. In 200 meters, turn left onto North Luzon West Expressway, Subic Freeport Expressway. Kung saan tayo dumaan kanina. Oo, dyan. Turn left Oo. onto North Luzon West Expressway, Subic Freeport Expressway. So guys, dadaan ulit tayo ng SCTEX papunta ng Manila. Continue on North Luzon West Expressway for 63 kilometers. Yung konti. Simulan. Wala ka ba sa line? Yun.
only. Sundin mo yung code. Ano yan? Tollgate ba to? Oo. Dito ka dapat sa left. Contract to. Hindi. Ano ba yung talaga yun? Pang-overtake yun. Kaso natin sila. Ano ba ito yun? Toll Plaza, 500 meter. Exit Manila, turn left. Keep right. Nabalibigay nyo? Ah. Keep right. Tayo. Saan? Dito. Yan. Kung saan yung ano, brown na yan. May ibang dito. Exit turn left. Manila. RFID. Ayun, dito ka sa dulo. Sige, dulo. Para tayo dito. Kuha ka ng ano, ticket. Hindi, sa atin ba yan? Hmm? Saan yun doon? Bakit dalawa? Tama ba itong pinasok natin? Oo, yun ako naman. Walang sasakyan yata dumadaan dito.
Lupihan, Verde Blanca, Porac, Clark. dito kanina. Clark, dinalupihan. Mas malayo. Doon na kaya tayo. Mamalayo na ito sa kayo. No sufficient load, no entry.
Dito ka sa pinakadulo. Oo nga, bumawas. Hanap tayo ng ano, ito pasukan. Kaso dun na sa bandang bandang ulong na pala sa ay bandang Pampanga. Hindi na tayo nagkaya. Hindi uminto ang ulan, no? Na, Hindi na uminto ang ulan. You're on the fastest route despite slower than usual traffic. You should reach your destination by 2050. 8 o'clock. ilayo ng GPS. Kasi dito 165 na. 150 kilometers. 150 dito. So parang 40 kilometers ang Na-consume mo. pero yung oras pareho lang. Kasi traffic. Oo, dito. Dahil yung oras pareho. Pero sa nalaman ko sa likod. San Fernando. In 300 meters, turn left onto Bataan Provincial nga. Highway, Kaya nga. Roman Superhighway. Traffic. Pulilan to. Oh. So guys, nandito ulit tayo sa may Dinalupihan, Bataan. Papunta ng San Fernando, Pampanga. Sobrang traffic na guys, gantong oras dito. Take the next left onto Bataan Provincial Highway, Roman Superhighway. Time check guys, 6:10 in the evening. So guys, yan o, sobrang traffic yung papasok po ng Bataan. So guys, welcome to San Fernando City, Pampanga. Time check, 7:20 in the evening. So, traffic dito guys. Papasok ng San Fernando downtown. Tatawid pa yata itong truck. Okay. Wiper.